Yan, papunta na tayo sa Gintong Pakpak pero daan muna tayo ng Arayan. Sa bukid. Sa bukid. Sa kubo natin. Sa kubo. At tapos na mga anong oras na? 2:40. 2:40. Ay naku, target natin 3. Mga ano siguro, 4 no? 4 na kami nandun. Konting oras na lang. Anyway, mura lang naman yung entry pag day tour, di ba? 150 din. Ah, 150 din. Oo. Anyway, at least matatry natin tong Cafe, ating... yung cafe nila doon tayo. Okay. Yan ang bukid mga tol. Sa Arayan. Ano? Wow. Yan sa bukid. Yung kubo nandun. Mamaya na lang. Yun mga tol, oh. Ayan yung ano niya, rate niya. Ito yung daan ng tao. Yan, welcome to Gintong Pakpak. Pangalawa na namin dito mga tol. Pero ewan ko kung may mga improvement pa. Ayan, diba ang ganda? Yung mga kasama natin. No, kasi refreshing dito eh. And right now, yung ginagamit natin is itong Instago 3. Insta360 Go 3. Nalilito ako. Ayan o. Grow apple trees. Bundok na to mga tol. Okay. Ayan o. Ha? Alin? Hindi ko pa tinignan. Mamaya na. Loko. Huwag mo wala eh. Sabi ko 7,000 yun. Sayang yun. Ayan o. East Asia Awards. East Asia Coronation. Oh? Oh? Refreshing. Ito ba bagong ini be? Ano, last time bago to. Taas naman! Huwag lang! Sa may pakpak! Hindi naman kasi kawayan mo. Bye-bye! Mga yan yung pag-umagat ng ulo. Ha? Hindi pwede. Nakal sa lilong, karang mapali. Yan, may mga parang cottage. Restroom, taas. Strictly no drinks and food allowed. Kailangan sa kanila ka mag-order. Datang birds. Kain na. Datang... Hindi masasing mag-camping. Aren pa oh. Ayun, simple house.
Wow. Ayun. Parang ganun dati. Ah, nga po. Bayo na rin eh. Yan yung last time yung talalo. Ay, nung last kaming pumunta dito, wala pa yung mga yun. Ah, lapin tayo sa swimming pool. May, ay, yun na naman dito mamaril. Kahit nung dati may namamaril dyan. Ano nga ang po? Yung ano? Binabaril nila yung mga isda. Typhoon yan? Oo. Ah! Red Coco. Kuko. Kuya, hindi na yung pagwakan. Ano? Aray, ito. Yan. Red Coco. Ay, ito. Ay, naalala ko ba yung mushroom? Walking ano lang tayo. Day tour lang tayo eh. Lakad-lakad lang tayo. Ayun yung swimming pool nila sa mga naka-check-in dito. Sigurado. Tignan natin tingnan baka mahiya sila mga tol. Kaya yung balik. Parang balik. Kasi nung last time dito may Pipaninapan. basketball. To coffee shop, to restaurant. 280 steps. Kala ko madali lang. Birds. Uy, may mga dinosaurs dito ah. Uy, daming santol oh. Itong mamulot. Medyo ano na dito. Ganyan yung mga walang exercise. Papagod. Tuloy lang ang lakad. Yung steps naman pala ano eh. Pagdating dito hindi naman siya masyadong ano, diretso lang, parang pumupunta lang ako sa bahay ni Menu ah. Balambale ng Menu. Yung una lang pala yung pataas, pero nakakapagod pa rin, pero hindi natin alam no. Hanapin na. Yan, lahat ito ay kuha sa Insta360 Go 3. Go 3 na ba? Go 2? Go 3. Oh. Yung mga bata, lalakas na resistensya mga tol. Hindi man lang ano, kami robot kami dun sa bandang ano. Sila tuloy-tuloy lang, tumatawa pa. Ito, yung pagtawa nila parang insulto sa amin eh. Yun na naman. Ay, meron palang daan dito oh. Ito yung ayan oh. May ano dito sa mga gusto magpahinga. Probably dito nag-i-start yung ano, coffee shop. Pataas na. So Bali Kubo restaurant, coffee shop. Mauna ka para in case na mahulog ka, masasalo kita. Okay, ang steps kaya to.
Bili ka ng tubig doon. Pagkabili mo doon, pagkababa mo, pagod ka na ulit. Wala kami dun, oh. Tapos gusto ko pang akitin yung bundok Arayat, wag na. Wala. Grabe eh. Ayan na pala! Ayan na. Ay. Uy, salamat. Papakante ka nga. Parang di man kayo napagod ah. Di ba sanay naman tayo sa hagdan sa bahay? Dapat sanay kami. Kasi yung bahay namin hagdan. Dapat masarap yung kape nila. Parang di man kayo napagod bala. Kaya dito. Shake. Patindalan. Taray. Sumakit yung dito ko. Tagiliran. Dun sa taas na tayo ng bundok mga tolo. Ang ganda no? Nung mag time lapse dito. Ngayon, yung coffee shop titingnan natin. Masarap. Daming tao pala dito. Yan o. Ganda rin dito mga tol. Gusto ko sana mag-video pa dito. Pero, ayun, ganun lang naman pala. Yan o. Ayun. Yun yung lugar. Isipin mo sa taas ng bundok may ganito no. Saan po? Palawin lang. Palawin lang. Wala kang choice ha? Sayang. Ito lang. Ano ba? Why? Yan o. Oh, ako po. At bigyan ako. Nice time. Wala bang buhay ba? Pulang-pula na ako. Tumoy sa sakyan ko. Pwede siya dito. Dating black jacket. Black jacket. Yun o. Black jacket yan ha? Tayo. Bakit? Was cream po. Oo, nakakamatay? Opo, black jacket po. Ha? Yellow jacket, black. Mga bata talaga ngayon, dami nang alam eh. Sa amin dati, bubuyog lang ang tawag namin dito eh. Basahin po, basahin po. Ayun, nakasulat nga, black jacket oh. Ay! Hindi ako mamatay. Mag-legit ka lang. Ayun mga tol, no? Ang ganda dito sa taas ng Gintong Pakpak mga tol. At may, di ko alam kung anong pangalan ng coffee shop na to. Bisa anong pangalan ng coffee shop? Cafe Gintong Pakpak. Cafe Gintong Pakpak. Cafe Gintong Pakpak mga tol.
you, boss. Yes. Ay, mga tol, nag-iisakay tayo ng ano. Pwede palang umakyat dun sa coffee shop. Nakakatakot ng bumaba baka medyo madilim-dilim na. Sa video lang maliwanag. Ewan ko kung kaya ni ano, pero kaya naman siguro. Hindi ko pa na-try na umakyat sa ganong katirik. Medyo matirik siya mga tol. Yan, ang tirik dito mga tol. Yan o. Kaya. Yabang oh. Kaya basic. Drive lang. Ito yung matirik. Ayan oh. Matirik yan mga tol. Pag matras tayo dito, kaya. Malaban no. Oh, di ba? Kaya. Natin yan. Lakasan lang ng loob mga tol. Ang problem dito pag may pababang sasakyan, kailangan busina ka lang ng busina dito kasi baka magkasalubong kayo, yari. One way nga lang eh. Oh. Oops. Yan yung sinasabi ko. Diba? Naka-drive lang ako eh. Tapos naka-echo pa yung ano natin. First time kong magano ng ganun katirik. Yung mga matirik na dinadaanan ko sa Sapong Bato. Actually ganun na rin yun eh. Ayos na. Yep. Balik tayo sa kubo mga to. Kalamansi. Harvest ng kalamansi. Dami oh. Help them. Dami. Pwede lang ito yung parang sa'yo. Ilang pang module kibos natin. Bayabas mo ako yan. Bayabas. Ay, sila na to. Nanakaw lang. Ito yung sa baba. Pangalawa. Pangmarinit sa usawa. Yung kubo mga to. Kubo siya. Dito na muna sa baba para yung papat. Tapang. Nutrients. Kaya mga talong naman. Mga may jet lang. Jet skis. Ano na eh, palipas Kasi na naubos na eh. yung pera namin sa kape kanina. Hindi, palipas na magbili lang siya. tayo. Di sabi ni Jimmy Speaks, ano naman yan, 3 years daw ata. 3 years Hindi, daw. paano na siya. Sanis natin, again and again, and again and again. Sanis. Hanggang ngayon. Ilang years pa? Ang kumain natin sanis. Ito. Pwede na lang
lang tayo. Mag 1 week na. Actually, yung mga apple, maliliit lang na Yung mga lemon natin. Next year, lemon, mayroon na tayo ng bayabas. Yung mga guapol natin. Pie daw po. Thailand. Bangkok. Natin na. Taga Pampanga, no? Kay, Tawag, kay sa mga, Uncle Jose. tawag ng mga Kapampangan dito sa Sapang Bato, Bangkok. Oh, Bangkok, Thailand. Bangkok, sabi lang nila. At saka yung salitang Bangkok sa amin, sa Pampanga parang malaki. Parang ano yung... Pag nakakita ng malaking prutas, Ito, halimbawa, ito. malaking ano, Bangkok. Sabi, Oh, ayan, pakuha mo na sa kanila yung dito. Bangkok. Ito ang upgraded. Ano ito, no? Kamyas. Ayan, o. Bago tayo umuwi. Dali tayo kamyas. Ayan, mga kamyas. Ang sinigang. Sinigang, geng, geng. Ang dami. Kamyas. Pag dati, nung bata kami, pag nilalagnat ka, magpapakulo lang ng ganito. Papakuluhan tapos papaligo sa'yo. Okay ka na daw ng mga matatanda. Anak. Malaki-laki kasi ginagawa natin. Yung makasanayan ng mga old school. Buhay mo. Buhay mo pag mali. Pagka, ito, papaligo mo lang naman. Kamyas. Kamatis. Tulog na lang. Nasa bahay kubo ba to? Wala. Kamyas, kamatis. Pinangan. Sinangag, sinigang. Wala na yung mga ano dito. Oh.